Kaluguran mga bata, naging sampantayaan, misang buwating may mga bayang tao, minukyan sa bundok, bang manyawan niya sa karen monks, amakatok ng king babaw ng bundok. Lebitaning may mga monk at ngana, brother, paturo ko sana eka ng makanamang maging matatag. Pinabisi na ng mong at sabi na kanya ng mong, bisi ko lakag gagawan at nga na ng bayong tao, turuyo ko pong maging matatag. Hanggang naging sinabi na ng mong kaya, nang bisa ka maging matatag, ibuhat may biserang bakang ini, yulime, at bukas, idala ng pasibayo keni, king mong, king monastery. At kilog na ning at 2 bulan, pibekod-bekod na ning bayong tao, kining biserang baka, papunta pabalik, king monastery. Kaya rin ang bulan, belabag na ning bayong tao, kining bisero. At sabi na ning mong, ninano ka, at lo na ang bulan balik-balik kaya ka, paturo kong maging matatag, kaya makuburing ituro. At nananing mong kaya, ababa pogi na, kaya kapawarin matatag ka niya. At lumo na yung bulan bebekot, ing biser baka, meron ni. Kaya niya kasing bayad ng dati, ngayon pag mayumumyamu, alaman kaya na kung may bayad siya o meron. Huli nga sa kanya mo na yung bubuhat, pababa, paukyan, kaya naging bundok. My dear brothers and sisters, maging matatag ang kapamilatan na rin kasakitan at sakripisyo at daralan ng tao, king biya tao. O dalin tao may sana yung magsakripisyo, maging matatag yung king biya na. Pero o dalin may mga tao, kaya di na ng sakripisyo, pailumod yung king may mga basong danon. Nyapin po din anak po tang meron po naging sakripisyo o tang dabo lang maging matatag lang king naman ang pagsubok king datang king biyana. Pero din anak po tang meron po naging luho at masunod at may sunoding karyang buhay king biyana o tang dumalang ng kasakitan at problema agandang mitutomba agandang masasambot maging matatag tao kapamilya ng laring kapagsubukan at kasakitan at daratang king biyatao. My dear brothers and sisters, tinipong gospel reading taong ngayon, sasabihan na kayo ang tama ng Ginoo, lumog kayo kayong makipot papaskul. Uling ang paskulay ni, yang papunta, king biye, alang angga. Pagpilitan yung milog king makipot kapaskul. Sasabihan ko kaya rin dahala yung bisang lumog at ela milog. Namin yung makipot kapaskul ay amanwana ng Ginoo. Kining amanwana ng Ginoo kaya ni metong iyang paanala kaya katamo bilang anak na. Ikampi nga rin yung kaluguran may anak mo. May nagsabihan mo kaya o itong kalulusong kinito. Kota malumot ka, at nung malumot ka kamateko, manamdaman kong iyong nana. Kalugan niyo yung mga tatang, bawar ni manay anak na, yung kamamyaluan kuryente, yung matatalan din live wire, kota mapirito ka at manulingan ting metong ader na uling, manamdaman ko nung mateka. Kalugan niyo yung mga babae, war ni nga asawa na, yung kamiminum, kamamangan masyadong mataba, uling patsagad kang mete, makalumos na rin anak mo. Ing paganakaning meto matatang, pamalugod ka rin kanyang anak. At nung misa niya tamo puri, ingating magpayalalag yung katang. Podang paganakanan yung kanyang asawa mo, yung responsibilidad mo. Podang sabihan na kanyang masyadong miminum, maglasing, susugat, kamuhanan may pa yung asawa mo.
Sometimes we resent in warning dari nga liwang tao. Kutang din kaya naman, pamamatwan doon penga rito, wawarningan na na, imimingat na sana. Megad mimimwala pa ka rin penga rito. Bali yung simple mo itay. Nyating penga rin, yung pangaralan na kayo, didinan na kayong babala, ang pong warning, uling ay na kayo uling mipasubo, king pa makipagbarkada, o tadugo, yung pumayari king pa mag-aral, o tadugo, high school ka pa mo, may buktot na ka, may payagort, may pa. O tadugo, misa ko kaging basa gulo, minuli ka, balbal ka buntok, balik mo pa ita. Ngayon may maritamo, pag ang pamamanman nakatamo, dilinan nakatamong warning, it is simply because out of love, anak ka matero nung matera. Anak ka marinayan ko, ako muna ka nagdaman ng may buktod ka. At yun ang may pakasalan ng asawa mo, pidayana ka. Anak ka munang managdaman at manasakit nung may lumod ka kinido. Kaya na nakabalik di anak. Niya pa ka nakabukya ka, mimingat ka. O yan yung payabot na ng gospel tamangin, ing malugod, ababala ng gino pa rin kayang anak, balang eme pahamak. My dear brothers and sisters, we have to prove our worth. Kailangan patunayan tamang kiratamang sariling gilingan at kagiwan. Dawisan po niya at siya mo eyo, dakalaman niya magrekomenda ka na ako kinopra. Ating sasabihan ko karela, balo yun, sana matanggap kayo. Not on the basis of my recommendation letter, but on the basis of your performance. Agyang rekomendada ka, nung matamad kang mag-obra, alam mo rin, prove your worth by your good performance. Nga masakit yung mag-rekomenda eh. Kung may rekomenda ka, may loko-loko yung rekomenda mo, igapay luntoma ka rin eh. You have to prove your worth according to your performance. Yapin, dumalang kayo ng makipot apaskul. Hindi pong kiratamong second reading NS na ng kasanting. Na ng second reading tamo. Karin tuturing ng anak na, babarugan na lang. Yung ginudidisiplinahan o ring sablang kalugurana at babarugan o ring sablang pikilalanan ng anak na. So take it a privilege to suffer. Kung tabalang daral at tamang kapagsubukan, babarugan na katamo ng ginu, uling pikilalanan na katamong anak na. Kaya pasanting ita, kaya nakatamo paparusan ng ginu, babarugan na katamo mo, batang madisiplina, at mituntun kimustong dalan. Nya nga ng Santa Teresa, puta ka nung daralan ng problema at kapagsubukan, kanita nakatamo pangaulan at panuman ng Ginoo. So ikaw yung anak, kung nandidisiplinahan na kayo ng pengariyo, do not resent it. Kaya kung mimimwa ka ng pengariyo, huling tuturing na kayong anak. Mas lalo mong mag-worry nung eda na kayo sa sermonan ng pengariyo. Buri na sabyan, ala kong pakialam-kema. Ikaw bahala ng piyak. Nung ngayon kabisang sa sabyan at sige. Pero yung ano sila pumunta ka na, kung may kakiklat, kung ating milyari kaya ka na. Panyabihan na lang mibingan ka. Mibingan ka kaya mamatmanayo mo. O may palaris ka. May kapalaris ka, may aksidente ka, may punod kapitis. O nangyari pangangas mo. E mayat may panyabihan na pamarukan mo. Isabihan na kang mibingan ka kaya pamag-single drive mo. Ngayon may punod kapitis. O inusisyan mo kanya. O kaya ka pa makipagloloan. Kaya nakan mo pa mo, third year ka pa mo. May buktod ka. Kaya pa yung board may anak mo. O nilusisyan mo ngayon. Mamo, alihi ka. Hindi na naman ang warning ni mamo. Na anuman ang kasakitan at kapagsubukan na daratang timbiyan tao, sa sanama nakatamo kabanalan, ampong kayapan, bang maging karapat-dapat tamong mayawos,
Kristiyano, ambong anak